ang ating komunidad malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo dasayan kabuwasan. Makterion Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kaiba mo ta si kapaborito Errol Horado. Nandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes. Petsa 27 ada bulan na Oktubre 2025. 59 days more to go before Christmas. Yadulo na saray balita da lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Waran na san again minor de edad. Siningkat at panaglako na droga 300,000 piso kantidad na shabu asamsam. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Lapod pangiaatol na kontrabando illegal ya droga.
Abong sinukisok ka suspect na aresto. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Search warrant imparesibe abong sinukisok Shabu. Na napaltog recover da abong na suspect 15 pan na kaso. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Be akapisok ad karsel lapod pampalsipika na saray dokumento. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Yada balita da national Senador Rapi. Sulok ya 1 billion so network to niya. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 309 million goes mismatch sa flood project niya Bulacan a discovery na kuha. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. DPWH official contractor siya sangkot at flood control scam. Aga na pagit dan na hospital arrest. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Taluran na impan pasabog o taluran na impan sabog na kuret ya taal volcano. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Validity na PWD ID gawin lan lifetime ulong da Senador Erwin Tolpo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:05 na Kabuasan tanatan wajari detalye at balita da lokal. Duara minor de edad asakuti at panaglako na illegal ya droga jada Sitio Blaze Bunuan Binlo ka syudad na Tugupan Karuman. Dari kabiyangan na intelligence team jada Dagupan jad pangidaulo na Police Captain Joy Salvador sunanggawa na bypass operation jada Highway Junction na Sitio Blaze. Tingigan na impaka-aresto at sa naging minor de edad iya laki yaman tao na 16 at 17 asamsamad 5 na duwara na suspects so 45 gramo na Cebu ya walay kantidad to na 300,000 pesos ya kakarga jada limaran plastic sachet. Saray duwara na sa naging suspect sa nawit ya police station tan in turnover jada DSWD na syudad na Dugupan. Kaso ninsunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002 sinsigapad korte laban at sa naging suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Unara pada kaso ninsunggay na Republic Act 9165 so 31 anyo siya laki kaya rin na singkat na otoridad at ginawa ng pansukiso kadabong to niya napod pangyaatol na illegal ya druga sa may suspect so kinabat at garanton na Ricardo Ramiscal Agbayani Jr. alias Aki street level individual a recover dabong na suspect sa patiran na piraso na HCl da transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu walay balaton na samplura na gramo man na kantidad na 68,000 pesos. A recover mo sa sakay rolled aluminum foil, taluran disposable lighters, sakay piraso na aluminum foil strip, sakay piraso na improvised aluminum tutor, duwaran piraso na katlit, tan sakay bundle ya plastic sachet. Sa may sursuwaran so ini-implementan na Alamino City Police Regional Intelligence Division jada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 na base ada impactive ya search warrant number 50-2025 ya nanlapo ada korte ginawa so inventaryo jada bong na suspect
yan ang mga tunan na saray testigo sa may sospek tansar ebidensya sunawit yung police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. In turnover na Police Lingayen, Jed Municipal Social Welfare and Development sa minor de edad, kaya rin siningkat na otoridad at oras na alas 8 na labi, Jed barangay poblasyon na Dabilang Balay. Sa may minor de edad, susiningkat na otoridad, makalanora din sunggay na paragraph D, section 4 na Republic Act number 9995 o Anti-Photo and Video Terrorism Act. Yung impaksab na korte, yung walang criminal case number 0118-LL-L-2025 dan si katoy inggangga na korte ya manpiansa ada kantidad na 42,000 pesos sa may suspect so wala daw kustodiya na Municipal Social Welfare and Development ada Balay ng Lingayen, Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Abog na street level individual sinukisok na otoridad lapod pangyamot na kontrabando na illegal ya droga ya ginawad oras na alas 4:10 na palbangon yad balay na natibidad Pangasinan sa tanya pana-implementan search warrant so ginawa na saray natibidad police yado ang koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1 kasi search warrant ya impaksab na korte. Inariston tampol sa manangaran na Alfred Lagaliba Miranda 36 anyos kaya rin na recover so yaatulton kontrabando na illegal ya droga recover na otoridad mat so limaran hetsya transparent plastic siya yan ang karga na Cebu ya walay balaton 1.2 gramo manbili na 8,160 piso taluran aluminum foil duara na inusarla na tutor sakaya inusarya plastic straw apatiran bala na kaliber 38 sakaya bala ya 9mm duarang bala na kaliber 22 sakaya basyo na bala na kaliber 38 sakaya basyo na bala ya 9mm apatiran na basyo na bala na kaliber 22 sakaya black sling bag sakaya black silver eyeglass case sakaya eyeglass case sa may inventaryo so ginawa at mismo na abong na suspect yan ay naimotoran na sa witnesses para ebidensya tan sa may suspect so inawait niya the police station for proper disposition kasi ninsunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002 dan illegal firearms and ammunition so insigapad korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Ang kapisok niya the custodial facility na Manawag Police lapod kaya rin si Katoso sa may ng pirma sa may service warrant impaksab na korte sa may suspect so kinabat nga ronton na Jenny Ana Caspilian Petrolia 39 anyos si Katoso siningkat lapod kaso ninsungay na revised Penal Code Article 172 o impan na falsifikan na dokumento ya wala da silong na criminal case number 8292 ya wala pitsa ton September 18, 2025 sa may suspect yung gangga na korte ya mampiyan sa kantidad na 36,000 piso ya si katunatan so wala da custody na Manawag Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan nila katibukulan niya balitad lokal antis tayo nun dapat dasaray balitad nasyonal wadya nila pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the Front City, DWJE.
88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:15 na po ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad mo sa Balitang Nasyonal ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Naglabas ng kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth SALN si Senador Raffy Tulfo bilang pagtataguyod ng accountability and transparency. Mapapansin na hindi nagbago ang net worth ni Tulfo mula 2022 hanggang 2024, kung saan noong 2022 ay nasa 1,137,000,000 ang kanyang net worth. Noong 2023 ay 1,274,000,000 at ngayong noong 2024 ay 1,052,000,000. Walang idineklarang utang o liability sa kanyang SALN si Tulfo. Bago pa pumasok sa Senado, si Senator Tulfo ay nasa halos 30 taong karera sa industriya ng broadcasting at naging isa sa mga pinagkakatiwalaang figura sa Philippine media. Kilala ng milyong-milyon bilang Idol Raffy. Siya ang host ng multi-awarded na Wanted sa radyo na patuloy na nakakakuha ng tiwala ng mga Pilipino sa buong mundo, maging sa area at online platform. Sa loob ng 3 dekada siya ay naging isang matatag na tagapagtaguyod para sa mga mahihirap at naging boses ng mga inapi sa pamamagitan ng kanyang programa na mabilis na naaaksyonan. Naglay ang buong tiwala ang mga detalye ng SALN ni Senator Tulfo ay ginawa ng may mabuting hangarin upang suportahan ang patas, katotohanan at responsableng pag-uulat ng balita at upang muling pagtibayin ang kanyang paniniwala na ang transparency ay nagpapalakas ng tiwala sa pamamagitan ng mga lingkod bayan at ng mga taong kanilang pinaglilingkuran. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagsumite ang Commission on Audit o COA sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ng 4 na karagdagang fraud audits report na naglalantad ng mahigit 300 million pesos na halaga ng irregularidad sa flood control project sa Bulacan. Lumitaw sa FAR o Flood o Fraud Audit Report ang mga kaso ng mismatch sites at ghost projects na nagdulot ng malaking pagkalugi sa pondo ng pamahalaan. Ayon sa COA noong Biyernes, ang mga proyektong sakop ng audit ay nasa ilalim ng DPWH Bulacan 1st District Engineering Office at iginawad sa 3 kontratista na kinabibilangan ng Sims Construction, joint venture ng LRTK Builders Incorporated,
M3 Construct Corporation at Darcy and Anna Builders and Trading. Bilang sa mga kinwestyong proyekto ang flood control structure sa Barangay San Juan, Balagtas, nagkakalaga ng 46.3 million pesos. Inspeksyon ng COA, walang istrukturang itinayo sa tamang lugar. At ang pinakitang lokasyon ng DPWH ay nagtatagal ng mahihinang klase ng materyales. Sa Barangay Perez, Bulacan naman, natukoy isang pang proyekto nagkakalaga ng 92.5 million pesos na idineklarang tapos ngunit wala ring anumang bakas ng konstruksyon. Sa Barangay Piel, Baliwag, natuklasan ng COA na may umiiral ng flood control structure bago pa man formal na ipatupad ang kontratang nagkakalaga ng 96.4 million pesos. Samantala sa Barangay Carillo, Hagonoy, hindi rin natagpuan ang 74.1 million proyekto na nakatakdang matapos pa noong 2024. Samantala, binigyang din ng COA na ang mga bagong natuklasang anomalya ay bahagi ng mas malawak na pagsusuri sa flood control projects ng DPWH sa probinsya. Ang hakbang na ito ay tugon sa direktiba ni COA Chairperson Gamaliel Cordoba at sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa mas mahigpit na transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng bayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, walang dahilan para humirit pa ng hospital arrest. Ang lahat ng mga tiwaling opisyal ng DPWH at contractors na ikakalaboso sa bagong Quezon City Jail sa Payatas, Quezon City. Ito ang inihayag ni Secretary John Vic Remulla ng DILG. Sinasabing nilagyan ng mga pangangailangang medikal na mga detenido ang nasabing piitan. Si Remulla kasama sina Independent Commission for Infrastructure Chairman Associate Justice Andres Reyes Jr. at dating DPWH Secretary Rogelio Singson ay nag-inspeksyon nitong Biyernes sa nasabing bagong jail facility na pagkukulungan sa mga suspect na sangkot sa anomalya sa flood control project. Ayon kay Remulla, ang nasabing kulungan ay may kapasidad na 200 hanggang 1,000 inmate. Ang naturang jail facility ay malapit sa Sandigan Bayan at ayon sa kalihim ay nakatugon ito sa kapasidad na itinakda ng korte. Inihayag ng mga opisyal na ini-inspeksyon nila ang jail facility para matiyak na may sapat itong detention room na nakalaan para sa mga sasampulang DPWH officials at contractors kaugnay ng korupsyon sa flood control projects. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Tatlong beses nagbuga ng abo ang Taal Volcano kahapon ng umaga. Ito ang sinabi ng PBOC Director Teresito Bacolcol kung saan pinakahuling na itala ang 2 minutong minor magmatic eruption dakong alas 8:12 hanggang alas 8:14 ng umaga. Ang pagputok ay lumikha ng plumes na umabot sa 2,000 meters ng taas mula sa crater ng bulkan. Una rito na itala kahapon alas 2 ng madaling araw ang isang phreatic eruption na sinundan ng isa pang phreatomagmatic eruption dakong alas 2:55 hanggang 56 ng madaling araw. Bahagi pa rin ito ng mga aktibidad ng bulkan na kasalukuyang nasa alert level 1 ang status. Sabado ng hapon nagkaroon ng minor phreatomagmatic eruption ang Taal Volcano na lumikha ng plume na umabot sa 900 meters ang taas mula sa crater. Ayon naman sa MDRRMC ng Talisay, Batangas, patuloy ang kanilang pagsubaybay sa kondisyon ng Taal sa pamamagitan ng mga CCTV live feed, opisyal na bulletin ng PBOC at air quality monitoring upang masiguro ang kaligtasan ng publiko.
Paalala ng lokal na pamahalaan, manatiling mahinahon, iwasan ang pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon at maghintay lamang sa mga opisyal na abiso mula sa DOST Box at MDRRMC Talisay. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, naghain ng panukalang batas si Senator Erwin Tulfo, Chairman ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development, na naglalayong maging lifetime na ang validity ng identification cards o ID ng mga PWD. Sa ilalim ng Senate Bill number 1405 ni Tulfo, na naglalayong amyendahan ng Republic Act number 7277 o ang Magna Carta for Persons with Disability. Ang pag-i-issue ng PWD ID ay magiging libre at magiging valid habang buhay ng PWD. Nagbibigay ang Magna Carta for Persons with Disability ng iba't ibang benepisyo at pribilehiyo, kabilang ang 20% discount sa mga bilihin at serbisyo, pantay na oportunidad sa trabaho at edukasyon at sa iba pa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin, 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Informasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family. Or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services.
popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho tan talagan na yaet malet no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Jad Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:30 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Yakabwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingko, Rati Makti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, sa 27 sa buwan ng Oktubre 2025. 59 days more to go before Christmas. Mano po ninong, magtago na. Larong Ayan. hide and seek. Hindi naman. Ay, hindi ba? Hindi naman sila nagtatago. Actually, nagpapakita sila. Dahil yung mga ninong sila yung bibigyan ng kailang inaanak. Ay, mali. Baliktad. Baliktad, ayan, Pero inaanak nang magbibigay sa mga ninong at nina. Ayan, baliktad, nahalata mo ngayon? Medyo malamig ang panahon ng malamig ang simon ng hangin. Magpapasko na ganyan talaga. Hindi ko naramdaman sa labas eh. Hindi ko naramdaman yung lamig sa labas. Hindi ko naramdaman. Dito? Dito. Sa loob. Salamat. Ayan, malamig eh. Ayan. Hindi na pinapawisan ang aming singit. Ayan. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, mga impormasyon, mga hinaing, mga reklamo, mangyari na tumawag kayo sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ayan, babasahin namin ang inyong mga
hinaing ninyo, mga reklamo ninyo, yung mga sumbong. Mga sumbong ninyo. Isama nyo na yung pagbati. Ayan. Mga magba-birthday. Oho. Malapit na. Ang 28 at saka 31 yung kaibigan ko 2 bisis Ano ba yun? Iba yung araw nung kapanganakan, iba yung nakaristo. Kaya naulit-uli sa araw ng 2 bisis ako magsi-celebrate ng kanyang birthday. Pati yung araw ng kasal. Oo. Iba yung date, paglabas ng papel magkaiba. Bakit kaya Saan nagkamali? Saan ka nagkamali? Wala na siguro. Wala na saman. Sana yung mga kasi kung may bagong panganak. May attention na ating kunyari yung mag-asawa. Ipa-verify dan galamay yan. Yung impormasyon niya. Sama kasi sulat kamay Pero ultimo yung birth certificate ko may kulang na nakalagay. Hindi bali kung hindi pinalitan yung pangalan mo. Hindi bali kung hindi napalitan yung pangalan. Importante 'yan. Tama letter L, 10 na ngarang ko na namaliw Arman Aliwa. Wrong. Error kung di ba? Mabuti hindi napalitan yung pangalan, hindi tulad nitong yung daan dyan sa may alam mo yung Gonzales Alip Road, may bagong pangalan daw yun may bagong pangalan. Ang bagong pangalan ngayon alin yung bagong gawa? Yung bagong gawa doon sa may Bunang Bukig. Ang bagong pangalan niya daw ay Killer Road. Yun ang bagong pangalan, Killer Road. Okay balbalaga tepakutan atang kulabatan adengal. Kasi last week may naaksidenteng nakamotor. Dalawa ang patay. Saan? Doon. Dalawa ang patay, yung isa buhay. Nag-aagaw buhay. Tatlo sila sa motor. Hindi ko nabalitaan yan yung naturang aksidente ay naganap mga nakarang linggo, gabi. At lumipad yung motorsiklo doon sa yung gutter. Alam mo yung gutter? Lumipad. Yung gutter na yung hindi tinapos. 'Di ba may hindi tinapos doon? Baka naman baka naman lasing. Mabilis. Pwedeng ganon. Pwedeng ganon, pero yung hindi nga nila napansin yung gutter doon. Lumipad sila. Ang masaklap dito malayo yung kailang tumilapon sila ng malayo Saan banda sa may gutter yung bungad na patapakyat? Alam mo yung paggaling ka ng Alip. Alip. Yung may gutter doon hindi natapos. Hindi ko alam kung saan banda kasi merong left and right doon yung 'di ba pag galing ka ng Alip, papunta ka na ng Gonzales. May portion doon na hindi na tinapos. Right. Anong portion doon? Kaliwa o kanan? Hindi, basta yung road na yun. Oo nga, yung gutter kamo, may gutter. Siyempre, sa gitna. Parang gutter yun kasi hindi tinapos May gutter sa gitna? Oo, parang pag baka naman yung pakyat. Pakyat pakyat. Ay, parang pakyat. Imbagamlan gutter tas nga gutter. Siya gutter gets ko na, nagets ko na. So pag hindi mo kabisado yon, biglang akyat yun biglang akyat, lilipad ka. Ngayon, nabagok yung ulo ng doon sa may may mini grocery doon mayroong pick up sa kaliwa. May mini grocery doon, yun yung yung paakyat. Tama. Doon pero tumilapon sila doon sa banda roon. Mga siguro 10 meters. Andukoy. Makikita mo doon may nilagay doon na mga boulders na nilagyan ng sign. Nandoon So yung driver ng motorsiklo, 'yon ang isang namatay. At yung isang babae na kasama niya, na kalib-in niya, namatay din.
Ang apelyido ng lalaki, Mararak, taga Alip, dyan sa Bunuang Bukig. Yung babae, taga doon lang din. Oo. Yung babae, di dapat alam niya na yung ano yun. Yung sana nga, oo. Madilim ang ang daan dahil halos walang ilaw doon eh. Yung babae, alam mo yung bahay ni kapitan ng Bunuang Gazette? Katabi niya. Yung babae na matay. Sa may arko? Sa may arko. Sa may arko ng alam mo yung creek doon. Oo. Yung nandoon na tarpaulin, yun yung isang biktima na babae. Rosario ang apelyido. Oo. So kawawa naman itong dalawa na yung proyektong 'yan. Oo. Yan ba yung ginawa nitong si ano? Yan yung ginawa ni WM Salayog eh. Tama ka, tama. WM Salayog Construction and Supply. So ang tanong dyan may pananagutan ba ang construction firm considering na hindi niya tinapos yung naturang proyekto at nilagyan ng parang yung pakyat? Hindi kasi yung 'di ba inelevate 'yun. So yung dulo nun kailangan pababa kasi hindi nga tapos yung proyekto. Oo nga eh. So biglang baba 'yon. Baba. So ang pondo siguro hanggang doon lang. Dapat ang pondo siguro hanggang doon lang. Tingnan natin yung program of works kung hanggang doon lang yung pundo. Manisya ka ng panang ng datan. Kaya nga So program of works ditan. Tinatawagan natin ang City Engineering's Office na dapat transparent. Ipakita nyo yung program of works kung gaano kahaba yung ginawang kalsada, yung luwag, yung kaluwang ng kalsada at magkano yung pundo ng naturang proyekto. Bakit hanggang doon lang sa may tinatawag kasi yung putol na yon ilang hakbang na lang doon na sa may kanto ng Alip. Correct. Correct. Bakit hindi tinuloy? Yan ang kondyan eh. Yan ang katanungan eh. Dugaw antik-tik mo alaman, agdala sinumpal. Kaya nagkaroon ng elevation, yung biglang pataas. Doon na aksidente. Doon na aksidente. Yung tatlong nakamotor. Ang nakalap ko na balita at ayon doon sa mga nakasaksi. May police report na ba yan? Wala pa hindi titingnan ko, wala pang police report eh. Talagang lumipad yung motorsiklo. Lumipad. Kaya tinitingnan ko yung police report. Wala pa akong nakita na police report ng Dagupan na pinasa doon sa PPO, Police Provincial Office. Kaya nung nasabi sa akin, tinuro sa akin yung isang yung isang biktima na babae, doon nandoon yung tarpaulin niya. On the spot sila na namatay. Yung isa nasa hospital pa, yun yung nasa huli daw na sa motorsiklo. Tatlo sila. Galing sila sa Alip actually. So pakitignan nga City Mayor Belen Fernandez yung ginawa na kalsada. Kung yan ba ay tumutugma doon sa program of works, yung ginawa ni WM Salayog Construction and Supply, bakit hanggang doon lang yung naturang pagsisiminto ng naturang project, at nagkaroon na ng aksidente at kung pwede pasyalan naman ninyo yung biktima. Kahit hindi natin kakilala, dapat napasyalan ni Mayor yun dahil total masipag namang umikot. Masipag umikot. Masipag magpalitrato. Kaya tingnan niya. Hindi pakisilip lang, isama niyo na yung WM Salayog. Pati yung engineering office. Saka engineering office. Punta niyo yung yung dalawang biktima na namatay diyan sa Killer Road na yan. Sa may Bunuan Bukig na ginawa ng WM Salayog Construction Supply. Tingnan nyo nga, Mayor, baka may makita kayong substandard
Ay, sa bungad lang, makikita mo yung mga banid. Oo nga, bakit marami ng crack? Doon sa mismong kanto ng Gonzales. Tapos, alam mo yung pinagbaklasan ng lumang semento? O nakatambak lang doon sa gilid eh. Alam mo, may sinabi pa sa akin yung driver. Meron siyang sinusundan na nakamotorsiklo. Sinabi mo yung bungad, ano? Hindi niya alam na kung pala na may mga tipak ng semento. Hindi, yung akala niya diretso. Dumiretso yung motorsiklo. Hindi niya namalayan na may kutsi. Hindi niya namalayan. Kasi malaki yung kakainin ng mga eskwela dahil nandun sa mismong kanto. Correct. Yung mga sementong pinagtanggalan. Tapos mataas pa. So, ibig sabihin, naka-letter L yun eh, di ba? Naka-letter L, tama. Naka-letter L, pero wala yung slope. Wala man lang pabilog o yung paliko, yung kurbada. Dapat may warning lang sana. Itong si Salayog, Salayog na lang. Total, Salayog naman talaga yung gumawa eh. Correct. Itong si Salayog, parang hindi engineer. Nag-aaral naman ng engineer yan. Kasi gumawa kung hindi ng kalsada, pagdating sa kanto, eskwala. Oo nga eh. Wala man lang yung round, alam mo, ano bang tawag doon sa may kanto na merong medyo dapat smooth yung paliko. Medyo pabilog. Yun, eskwala. Tapos nakatambak yung mga bak nyo ng sementong luma. Kaya nga. Nandun lang sa kanto ng apartment. Di ba usually pag may mga ganyan na project, kung natapos na yung proyekto, may inauguration na sinasagawa. Depende naman yun. Minsan kasi yung inauguration, yung ribbon cutting, sa mga bagong daan lang yun na bukas. Kaya nga, bago yun eh. Hindi, matagal ng daanan yun. Inayos lang. Yung pagkakaayos niyan at pagkakaluwag, okay tayo dyan. Walang problema dyan. Pero yung pagkakagawa, makapalag. Kaya nga eh. Ilang hakbang na lang, kanto na ng Alip at saka San Gabriel. Kaya dapat napasyalan namin Mayor Belinda at City Engineering Office yung ginawa nilang kalsada na yan. Bisitahin na ninyo para gano'n alam ninyo kung saan na napunta, kung tama ba ang pagkakagawa yung proyekto. At saka pakisilip yung design nitong Salayog na ito, yung kalsadang yan. Gumawa ng kalsada na merong drainage, wala naman pupuntahan yung tubig. At saka tingnan nyo kung hanggang doon lang talaga yung Pingari gagawin tutan ng Salayog dito na Bunuan Bukig kalsada. Pati diyan sa Giset meron din meron din yung papasok na ginagawa diyan sa Giset so sa dami ng kanyang ginagawa ito bang Salayog construction na ito at saka si Willie Salayog na kapitan isa ba? Ayon doon sa sa records, yung sa nakita ko sa mismong yung contract agreement sa DPWH. Sino pumirma doon? Nandoon pumirma siya doon nandoon yung kanyang pangalan. Ano bang pangalan ng dito sa kapitan ng Willie? Yung tunay niya, William, di ba? Hindi ko alam kung William ang tunay niyang yung nandoon nakalagay. Kung William ang pangalan ng sa itong may-ari ng Salayog Construction, siya yung may-ari. Yung may nag-text dito. Yung ginawang kalsada doon sa may gitna, meron hong sinirang bahay na. Sinirang property dahil lahat ng tubig doon bumagsak. Correct. Binagbagda maabong. Dineral dalami abong. Kaya nga gagawin dala siyempre. Baka naman gumagawa sila ng pispan dyan. Kaya hindi marami ng pispan dyan sa Bunuan Bukig. Ang laos lang na kontraktor na ito na si Salayog parang hindi nag-iisip kung gumawa ng kalsada. Kaya nga kita mo, yun nga, pag galing ka nga ng kanto ng Gonzales, kakanan ka na doon sa Alip, galing ka ng Bayan, o galing ka ng Bunuan Gasset, hindi ka maka-eskwala dahil eskwala yung daan, letter Correct, L. letter L. Dapat may konting pabilog naman tapos tanggalin nyo yung mga semento dyan. Sa gilid, para madaanan naman. Kaya ang tanong nga natin,
tumutugma ba yung pagkagawa Alam ni mo, Salayog doon sa program of works? Alam mo paring Dennis, hindi mo makikita yung program of works dahil mabubuking sila eh. Kung ano yung mga materyales, kung tutugma yung materyales doon sa may ginamit sa bagay, semento na imbaga sige, bagbagyo tayo semento, ta-checkin tayo ramay barayang kanto eh. Ay, di mas marakap. Mas marakap. Di ba meron yung nangyaring ganyan? Tapos kita mo, kabubukas lang, marami ng crack. Marami ng mga banid. Tinatambal dala. Nabanidan na yung bagit na ng kalsada. Kung ito nga itong WM Salayog Construction and Supply at itong si Kapitan Willie Salayog ay iisa. Dapat maimbestigahan. Dapat yan itanong sa PCAB o Philippine Contractor Accreditation Board kung ano ang dapat na ipataw sa kanya. Kung pwede ba itong ginagawa niya na siya ay kapitan sa Dagupan at siya ay may mga proyekto din sa siyudad ng Dagupan. Kung substandard yung kanyang ginagawa, dapat na imbestigahan at tanggalin ng lisensya. Ang opisina nitong si Kapitan doon sa Robinson Calasiao eh. Hindi, baka naman alam mo yung coffee shop doon? Baka naman kwan siya, yung meron siyang kwan dyan. Paano naman hindi tatambay doon sa Robinson, sa Calasiao, sa Kapihan? Tingnan mo naman yung barangay hall. Mainit. 'Di ba? Parang sardinas na nagsisiksikan. Yan na yata ang pinakamaliit na barangay hall na nakita ko sa Dagupan. At saka hindi nababago magmula noon hanggang ngayon. Ganyan pa rin yung barangay hall nila. Wala ka ba kung kontraktor, opisyal? Mas marka may opisina da. Correct. Yung mga iba talagang hinahanapan nila ng remedyo para magkaroon sila ng magandang at presentable na barangay hall, pero itong barangay Tambak Yung mga ewan ko lang kung lupa pa ng barangay Tambak nasa gilid ng kalsada. Baka squatter pa yung mga yan dyan. Kaya nga yan ang i-check na nga. Aking kapitan ang pulay nagawa umusirin. Abayag ka lang kapitan ditan. Abayag mo lahat barangay hall dito gilig na karsada. Bakit wala bang kwan? Alam mo ang maaliwalas na opisina masarap maglingkod. 'Di ba? Ganado kan mangitar na serbisyo no. Sa opisina mo at sa barangay hall mo at marakap, medyo maawang, medyo balag. Ngayon ang tanong diyan, saan napupunta yung pundo ng barangay? Maliban doon sa mga basic services na ginagastusan. Basic services? Basic services. Figure mo hindi visit. Basic services. Saan napupunta yung pundo ng barangay? Ating alamin yan kung magkano yung pundo ng barangay ng Tambak. Pero balikan natin itong mga proyekto nitong si Salayog. Na singakin. Singa substandard. I-check yun. Project na Salayog Dagupan. Piyan aga nalugi sa gobyerno sa rarayang kalasin kontraktor. Kaya nga okay, basahin natin itong mga reaksyon. 0917-8692. Sabi niya Idol, wala kayo magagawa. Malakas si Kapitan Salayog kay Mayor Bilin. Totoo ba yun? Malakas? Kung mali naman yung kanyang ginagawa. Si Kondara may dating kakaiba to. May dating kakaiba to. Tawalay grupo data ng saman On. Si grupo dararatan walad blue. Blue, correct. Natan tinawag dalan pigar-pigar yata liwan taga-Galban mo at si Kapitan Salayog. Tanan na analo lame green, bimasilad green. Katon napapaboran at proyekto. No inerso kulay marasot. Atan si babagada kuno. Siyempre si makaanta ditan sikara malabat. Correct. 0981-4730 dumadaan din ako, sabi. Dumadaan din ako diyan. Mataas ang yun yung siya sabi niya, yung kalsada. Disgrasya abutin ng mga motorista, sabi niya. Disgrasya, di ba may namatay na nga sabi mo? Namatay, dalawa namatay 0956-4728 Sala sa lamig. Ang ginagawa ni yung sinasabi mo yung sa mall, sala sa lamig. Sala sa lamig.
ang ginagawa ni Kapitan, kaya hindi niya napupuntahan ang ginagawa na kalsada, pabaya, sabi niya. 09814730, kontraktor puro substandard ginagawa, gusto lang magkapira. Hindi naman lahat. May mga matitinong mga contractors. 09324629, wag sana madisgrasya ang ay sige. Yun po yung mga kwan natin, listeners natin. Kaya't panawagan kay Mayor Biling Fernandez na sana po pasyalan niya yung ginawa ni sa WM Salayog na kalsada dyan sa may barangay Bunuan Bukig. Kung tama ba o hindi, pasyalan din niya yung mga namatayan. Para alam niya kung gaano kasakit na mawalaan ng pamilya. Isang pamilya. Yung Santa Maria, Santa Maria Street, sa layong mo't amoy manggagawa agaylay bayag ko, no? Abay bayag lan mao. Ganun ba? Sa Santa Maria sa Bunuan Bukig. Bunuan Bukig. Santa Maria, alam mo yung pag nasa Barangay Hall ka, di ba may papunta ng Lungos Street, yung unang kanto. Yung unang kanto na madadaanan mo pakaliwa, yun, Santa Maria. Papuntang Lungos. Lakad Lungos, may pakawigi, Santa Maria, diretso ka palo Lungos. Pag kaliwa ka, papuntang mga daan. Ayan. So Salayog din yun. Talagang maraming kontrata itong si Salayog. Talagang malakas kay Mayor Biling Fernandez. Paborito yata ni Mayor Biling Fernandez. Kaya si Salayog lahat ang gumagawa ng mga kalsada na ito ay nagiging disgrasya. Ayan. Alas 6:55 ng umaga. Merong nag-text dito mula sa 0956-3950. Magandang umaga mga idol. Pwede po ba magtanong? Kala ko mag-request. Magtatanong ka na. Magtanong, ilan taon bago palitan ang presidente ng Farmers Association at paano ang patakaran sa mga paggamit ng mga gamit sa kahan, sabi niya. Yung mga traktor siguro, yung mga farmers, mga farm equipment. Kooperatiba yan Pag mga asosasyon, yung iba kasi asosasyon lang. So hindi nakarehistro, parang gano'n. Pero pag kooperatiba, yung kooperatiba ng mga magsasakayan, may tinatawag tayong bylaws. Meron silang Constitution ng bylaws. Meron silang mga bylaws diyan na dapat sundin. Doon sa pagsagawa ng ng eleksyon. Pagpapalit ng mga opisyal. Mga ilang taong kaya yung na nandiyan sa bylaws nila. Depende yan sa sa kanila, sa kailang bylaws So may 2 years bago sila mag-conduct ng eleksyon. Yung tawag kasi doon yung sa mga board of directors. Ay doon sila pipili ng magiging presidente nila. Sa among the board of directors. Parang parang may grupo noon ng mga media. Ang magiging chairman at saka vice chairman actually. Galing doon sa mga board of directors. 'Di ba may mga may mga membro. Tapos may kakaroon sila ng eleksyon. Board of directors muna yung mga for board of directors. So sa mga board of directors among themselves, sila yung i-elect ng presidente at vice chairman president at saka vice chairman. Ayan. Yun na, parang din PPRCI noon. Ganun din. Sa mga yung kanya-kanyang bylaws kasi yan. Pero ito, ang tanong mo, pwede ko nang sagutin o after commercial na. Sige, mamaya. Pagpatuloy natin. Ano yung tanong mo? Kung ilang taon ang termino? Ilang termino o ilang taon bawat term? Bawat term. Mamaya sasagutin natin yan. Sa aming pagbabalik, sasagutin namin yung
katanungan ng ating texter kung ilang taon mamamalagi ang isang chairman ng asosasyon ng Farmers Association at ilang term. Sa aming pagbabalik, makalipas lang po ng ilang palala. Ang putak-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang putak-putang irang sunata. Dame yung Son, ang putak-putang irang informasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa
Sa mas tricycle, jeep at mga opisina, paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ, E88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabusan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras alas 7:03 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkura, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Tin natin itong mga nanonood, si Maki Mapalaka Pasuriano. Oy, good morning, Maki. Oh, dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ayan, good morning kay Mayor Carl Christian Biga. Na maagang nagigising at siya umiikot. Pero ngayon usually Monday pupunta muna na magsimba. At mamaya flag raising ceremony dyan sa harap ng Municipal Hall naman yan. Good morning kay Sir Jeff Frill at si Sir Felix Domicilio kay Madam Sila. Lunes? Ha? Sigurado nagsimba. Nagsimba, ayan, okay. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Magandang umaga. Kumusta rin si dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Good morning sa inyo. At siyempre si Mayor Ricardo Carding Baldiras dyan sa Lawak. Magandang umaga sa inyo. Si Merlita Abilia, magandang umaga. Magina Corda, ayan, magandang umaga. Siya po'y nasa Hong Kong ngayon. Nagtatrabaho sa Hong Kong bilang OFW. Okay, yung issue natin kanina yung nagtatanong kung ilang years bago sila magsagawa ng election among the Board of Directors ng Farmers Association at siyempre ilang term ang magiging yung ilang term ang isang chairman ng Farmers Association, kapaborito Errol. Ito, sagutin ko yan sa Pilipinas, in the Philippines, kanto. Cooperative elections are governed by the Cooperative Code of 2008. Ayan, 2008. Meron tayong Republic Act number 9520. It's implementing rules and regulations, so IRR, supplementary guidelines from the Cooperative Development Authority o CDA. Ito na, a president as an officer of the Board of Directors is elected from among the board of Directors. Ayan. So yun yung pinag-uusapan natin dito. Okay. Sa lahat ng mga Board of Directors, yung mga board members, pipili sila ng kanilang chairman at kanilang vice chairman. Ayan. Ito na ang sagot. The term limits for cooperative president depend on their service on the Board of Directors. Ito. Terms, limits, and years of service. Term of Office of Directors. Members of the Board of Directors are elected for a term not exceeding 2 years. 2 years. So, yung isang ang mga Board of Director ay hindi dapat sila sumobra sa 2 taon. So magkakandak na naman sila ng election. So, a director including one who may later be elected president cannot serve for more than, cannot serve for more than 3 consecutive years. Ang ibig sabihin, hanggang 6 na taon lang. Pero every 2 years magkakandak sila ng election among the Board of Directors at pipili ang Board of Directors ng
magiging chairman at saka vice chairman. Ngayon, pwede kang mag-extend ng term mo until 6 years. Kasi hindi ka pwedeng mag-exceed doon. Sa tatlong termino. Tatlong termino. 6 na taon. Ito sabi dito, the board of directors elect a chairman and vice chairman from among themselves. The other officers, such as the general manager o CEO, can be elected or appointed from outside the board in accordance with the cooperative's bylaws. So, pwede silang maglagay ng general manager ng kooperatiba nila or CEO. Ayan. Some cooperatives chairman of the board also serve as the president. Serving as president, the term of president is therefore tied for their term as an elected director. So parehas. After serving 3 consecutive terms o 6 na taon yan, a person must take a break from the board before being eligible for re-election. So dapat maputol muna. Yun. I-break mo muna. I-break mo muna yung 6 na taon. Parang parang mga politician. Yung politician kasi terms. Every 3 years. 3 years na 3 terms. At 3 terms. Ito naman 2 years na 3 terms. Ayan. So malinaw po yan 2 years ang every 2 years mag-conduct sila ng election among the board of directors. At pwede ka magpatuloy ng iyong termino ng 3 consecutive term. Ito, ayon pa pala sa sa CDA o Cooperative Development Authority. A person cannot serve as an elective or appointed officer if they have relationship up to the 3rd civil degree. So hindi pwede. Of consanguinity or affinity with another officer on the same board. Hindi pwede. Hindi pwede ang kamag-anak hanggang 3rd degree. Kung meron kang kamag-anak doon sa na opisyal. Doon sa kooperatiba. Ayan, So hindi pwede yun. Ang tanong natin dyan, ito ba ay nasusunod? Ayan ang problema ito ba ay nasusunod? Ang iba dyan, yung asawa nila, sekretary. Kung ikaw ay presidente ng kooperatiba, yung anak nila miyembro. Ikaw ay presidente. So hindi pala pwede yun. Hindi pwede yun. Dalawa na so isa lang dapat. At dapat na talagang yung magsasaka, hindi yung outside pwede siyang magiging official dyan. Hindi pwede. Dapat magsasaka lang yung miyembro ng mga magsasaka. Okay. So malinaw po yan Malinaw yan Malinaw. Ito pa. Kung paano sila mag-eleksyon. Ang eleksyon, the election of officers is held during the annual General Assembly. Ayun. So kapag General Assembly lang magkakaroon ng eleksyon. Ayan, So doon sila pipili kung sino ang gusto nila. Pero may balita ako sa isang kooperatiba sa isang bayan, 15 taon nang naglilingkod yung presidente nila. Aba, ba yun? Sobra na. Violation na doon sa kailang At ang balita bylaws. ko pa, hindi pa na kontento itong presidente nato. Sa susunod na General Assembly meeting nila, magkakaroon ng eleksyon. Baka gusto daw isubo yung asawa. Hindi pwede parang family association na ang nangyayari dyan. Hindi family association, farmers association po yan hindi pwedeng ibigay mo yung plato na naman sa mismong miyembro ng pamilya mo. Wag naman kayong sugapa kung anong meron dyan sa posisyon na yan. Gustong-gusto nyo na ipalugar yung matod sa lanay. Correct. Sa susunod na araw, banggitin natin tong barangay nato kung saang bayan ito. Ngayon, ang tanong pa ng isang texter natin, yung paggamit ng mga farm equipments, paano? Magandang sagutin din yan Yung mga ibinibigay ng gobyerno, kasi ang legit na kooperatiba ay makakatanggap ng mga ganyang biyaya galing sa gobyerno. Katulad ng farm machineries, yung mga farm equipments, diba? Yung may mga water pump, portable water pump,
Yung iba nga, napakaswerte, mayroong mga traktor. Oo. Meron pa nga kooperatiba nakatanggap ng harvester. Oo. Pero yung mga yan, kung talagang nakarehistro ka sa CDA. Ayun nga, hindi ka rin makakatanggap pag hindi ka nakarehistro. Correct. So, in the first place, pag nakatanggap ka niyan, ang kooperatiba nyo, ibig sabihin legit. Legit, okay. So, pag nakatanggap niyan, ganito naman. Okay. Ang paggamit niyan. Hindi ho pamilya lamang ng mga opisyalis, ng mga board of directors, ng presidente ang gagamit niyan. Gagamit po niyan lahat ng miyembro ng farmers. Sorry sa mga non-members kasi talagang hindi kayo mapapahiram siguro kayo, pero sa bylaws naman may nakita kasi akong ganyan na nasa bylaws nila na pwedeng humiram yung non-member pero parang renta ang mangyayari. Magre-renta. Kunyari, maganda rin yan. Ang isang araw nung traktora sa mga miyembro ay may multa silang 1,000. Correct. O 1,500 gano'n. Pero sa mga non-members ay 3 hanggang 4,000. So maganda kung marenta dahil pupunta doon sa kailang pundo sa asosasyon at pwedeng maintenance. Hindi naman kasi libre yung driver. Oo nga Lalong hindi libre yung krudo. Yung mga langis, correct, yung pang maintenance. Kung may nasira pa. Correct. So hindi libre yun. So kailangan mapaikot ng kooperatiba yung pagpapanatili ng kaayusan ng makinarya na natatanggap nila sa gobyerno. Oo ngayon, pero pag ang mga miyembro, for example, sila ba pwede rin magbayad yan? Pwede. Siguro pwedeng kalahati. Hindi porket miyembro ka libre. Babayaran nga yung driver, unang-una driver Correct yung krudo, mga langis, gasolina, whatsoever. So, kailangan na may ambag din sila. Ang tawag kasi dyan, ambag. Ambag. Tulong. Hindi renta kasi hindi ka naman pag-renta, mas mahal. Marakapladitan, miyembro ka, mangitar ka, pangastos, at sama ay makinarya. Correct. Kasi nakatipid ka na ngayon, nakalikom sila ng pira mula dyan sa renta o mula dyan sa ambag ng mga miyembro, sino ngayon na maghahawak ng pira? Meron silang tinatawag na mga may tresurera. Tresurero. Okay. Merong mga assistant yan. Siyempre, merong auditor. Okay. Basta yung mga... At saka dapat, ito transparent sana. Ayun. Maglagay kayo ng inyong transparency board. Okay. Yung whiteboard o kung ano man dyan, yung makikita nila kung magkano, kung ilan ang... magre-renta o hihiram ngayong isang buwan na. Isang buwan kaagad. Correct. Kunyari, sa November 1, merong hihiram. Si yung kasama nating si Muhares. November 1. November 2, si Mr. Dakal. Okay. Kasi nakalagay doon. Ito, member. Ito, 50% yan. Ayan. Ito, sample lang natin. Depende pa rin sa bylaws nyo kung magkano ang sisingilin nyo sa members at non-members. At dapat nakalagay yung nakalagay niya sa bylaws ninyo kung sabi mo kung magkano sisingilin para isasabihin sa mga miyembro among the members na ito ang babayaran ninyo yung ambag ninyo at ito yung babayaran ng mga non-members. Ito pa isa dyan nabanggit ko yung kung sino yung malapit doon sa presidente, siya yung madalas napapaboran. Ayan. Kaya kailangan nyo rin ng transparency board para magpalista kung sino-sino yung mga hihiram at magre-renta. Makikita nyo. Wala yung singit-singit. Correct. Baka mamaya, si Kapitan nakialam. Ay, hindi pwede. Kasi, NGO yan NGO ang tawag yan. Siyempre, si Kapitan, yung kooperatiba, nasa barangay niya. Hindi pwede. Siyempre, katsukaran to may presidente. Hindi pwede nga ganon. Dapat nasa pangangalaga yan ng Farmers Association. May kulan to may tatay to may chicks ng Kapitan. Kin mampaan nila. Sige. Kapigantan. November 1. Ay magano. Kasi November 1 sa schedule si Mr. Muhares.
Hindi, iba kayo. Ialis to lang may agaw to. Isingit tayo, Mike. Hindi pwede. Dapat nasa ba... Priority, may tatay to, may chicks to. Hindi pwede. Dapat nakalagay sa bulletin board kung sino yung kwan doon. Yan ang sinasabi natin na dapat kung sino yung mga naka-schedule, yun ang susundin. Correct. Regardless pa yan kung meron ng Marso. Oo. Diba? Kunyari, ngayon magno-November. Puno na yung November. Puno na rin yung December. Diba? Regardless yan kung sino yung mga nakalagay dyan, yun dapat ang sundin kahit na ano pa man ang mangyari. Kunyari, magpapagapas ng palay. Itong si Mr. Muarez ng yung harvester ang kailangan. Harvester. Okay. Bimagyo uno. Dapat yun ang schedule niya. I-reschedule ulit. Ay, matagal na naman. Di ba matagal na naman? Dapat yan yung mga pinag-uusapan dyan. Dahil pagdating ng ados, iba na yung gagamit. Kaya pagdating ng atres, iba na rin yung gagamit. Pwedeng gamitin niya gabi. Mag-harvest ng gabi. Dakala na perdi. Yun ang kwan dyan. Dakala na perdi. So yun ang dapat na pag-uusapan among the members at saka board of directors as well as the chairman para kung paano yung pagpapalakad ng mga farm equipments. Sana po yung nag-text sa'yo, nasagot natin ng tama kung ilang taon ang isang termino. Yan, 2 taon per term. At hindi dapat lumagpas ng 6 consecutive year. Ayan. Sumalinaw po yan At idaan nyo sa tamang proseso ang inyong eleksyon. Ayan. At yung paggamit ng mga farm equipment, nasagot na rin namin. Kung paano po ang inyong gagawin. Suggestion lang natin. Suggestion. Kung i-adapt nyo yung mga suggestion namin, okay, mas better. Makakapulot kayo ng accounting idea. Yung iba kasi sip-sipan kung hindi ka kainuman nung presidente tsaka ng vice presidente, sorry ka. Kaya nga Okay. Diba? At saka wag niyong haluan ng politika yan. Dahil non-government organization yan Wag niyong haluan ng politika dahil pag yan haluan ng politika ay magkakaroon ng hatian ng grupo. Madidivide yung grupo dyan, 100% yan. Ayan. At sana po yung magkakaintindihan kayo bawat mga miyembro na magsasaka para sa inyong mga tinatamnan na mga palay. Kasi kung minsan nagkakaroon ng dyan, yung inggitan lalo na kung may irrigation, di ba? O kung may irrigation tatambakan ng yung kabilang magsasaka yung tubig na pupunta doon sa taniman mo para para yung tubig pupunta doon sa kanya yung mga nangyayari diyan wala dapat pantay-pantay sana ang trato nyo sa mga farmers lalo na sa mga members ng mga asosasyon na yan. Okay, meron tayong mga text dito, reaction mula sa 0998-4720. Mga idol, bakit wala na tulong sa mga magsasaka sa Pangasinan? Itanong nyo sa Provincial Agriculturist kung bakit. Hindi namin masasagot yan dahil wala silang binibigay na press release sa amin. Ayan. 0933-6297 dito sa Orbistondo, mahal ni Mayor Muding ang mga magsasaka. Naibibigyan man ng tama yung mga fertilizer, mga pangailangan ng mga farmers. So mapagmahal pala si Mayor Muding sa mga magsasaka. Ayan, 0967-3159. Di tulad noon, panahon ng Espino, alagang-alaga mga magsasaka. Kinukumpara nyo na naman, wala pang eleksyon. Ayan. 09814916 idol ang nabibigyan ng priority sa Kapitolyo mga taga-Binalunan. Bakit Bakit? Maraming maraming bayan sa Pangasinan, bakit Binalunan lang? 0986-3527, wag na kayo
magtaka. Sisisihin ninyo sarili nyo. Kasi binuto nyo. Sino pinaparinggan mo? Ano mo sinasabi yan? May pinaparinggan ka. Sino kaya yan? Yung isang issue natin bukas na siguro, kapaborito i-roll. Para uminit-init pa. Dahil kung ating tatalakayin yun, medyo mahaba-haba tayo baka abutin tayo ng isang oras nun yung issue tungkol sa mga flood control projects. Kasi meron yung inimbestigahan na anomalya na 96.5 million flood control projects. Diba doon sa Davao Occidental. Dito sa Pangasinan meron ding accidental. Meron ding 96.5 million. Pare-parehas yan. Hindi lang isa, hindi lang 5, hindi lang 10, hindi lang 15. Hindi lang 20. Ay grabe. Hindi naman accidental yan. Itong ang alamin natin dyan, kasi yung 96.5 doon sa Davao, Occidental, Oriental. Occidental yata Occidental ay Ghost Project Ghost yung 96.5 nila. Dito kaya sa Pangasinan, yung 96.5 na madami, 24. Wala bang hanapin natin yan? Wala bang Ghost Project at saka substandard project dyan sa naturang pare-parehas uniform na 96.5 million projects? Sino kaya mga contractors at sino ang implementing agency? Yan po ang aming yun po yung malalaman nyo bukas dahil isa-isahin natin kung sino yung mga contractors, sino yung implementing agency, at saang lugar yung mga inimplementang 96.5 million project. Pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo, good morning sir. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Councilor Mike Season. Si Councilor Jopi Loresco. Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Haberdani Messina. Si SK Federation President Ayay Messina. Si Liga President Jose Paris Jr. Ayan. Magandang umaga din sa umaga rin diyan sa may RM Paran Auto Care Center diyan sa may Kisban Kalasyaw. Si former Councilor Gerald Apicial. Si Longhair. Good morning kay Longhair at si former Liga President Carlito Dion. Si Kagawad Alvin De Vera De Guzman ng Barangay Macabito. May bago. Di para kagamo. Singa kumapiton Kagawad. Dito na Barangay Macabito si Alvin De Vera De Guzman. Good morning si kayo dito na Barangay Macabito. Si Kagawad Junjun Gabrillo, magandang umaga sa iyo. Ayan, magandang umaga din kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Noon din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. Hindi pa natin nakakaulayaw ito si Vice Mayor Cabrera. Pero talagang maganda raw yung kanyang
ginagawa sa Sangguniang Bayan eh. Diyan nga ako nakarinig ng 100 days report ng Vice Mayor. At saka nagkakaisa sila dyan sa Sangguniang Bayan ng Mangaldan. Siguro balang araw makakapanayam natin itong si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera, isang abogado na presiding officer sa Sangguniang Bayan. Magandang umaga din kay Rolly De La Cruz. Diyan sa may Kalasyaw, Puso Chief ng Kalasyaw. Magandang umaga sa inyo. At ganoon din ay mga tagapakinig natin diyan sa may Kalasyaw, si Esther Ramos ng Barangay Mangkop. Magandang umaga. Ayan, si ayan nag-message. Okay. Ganoon din si Joby Riolalas ng Sangkintin, naimbag nga bigat kada kayo dita ili iti Sangkintin. Magandang umaga din kay former Liga President Nanding Estabilio ng Barangay Lilimasan, San Carlos City, kay Kapitan Jonan Estabilio. Magandang umaga. At ganun din si Awan Tipilak. Laging Awan Tipilak. Kasi yun yung Facebook niya Awan Tipilak. Ibig sabihin wala siyang pera. Ano to tan? Awan Tipilak. Hanggang kwarta Awan Tipilak. Si Kapitan Ronnie Daos ng Barangay anong barangay ni Juan? Mamarlaw. Ayan. Tingnan mo si Kapitan Ronnie Daos, Ronnie Daos ng Barangay Mamarlaw. Nakagawa sila ng bagong barangay hall dahil sila nagkakaisa diyan, mga barangay council, nagkakaisa sila. Wala pong kumukontra kay Kapitan Ronnie Daos dahil maganda ang kanyang hangarin sa kanyang barangay, di ba? Kaya't napatayo nila yung barangay hall. Sabi ni Kapitan, para maipatayo natin ito, meron pa tayong kaunting hahagilapin na pundo. Gusto nyo ba na mag-ambag-ambag tayo? Walang kumontra, di ba? Lahat sila sumang-ayon dahil yung barangay hall ay para naman sa lahat, di ba? Yan ang public service. Di tulad ng iba na mayroong kritiko ang kapitan. Wala po tayong pinapatamaan Bato-bato sa langit ang tamaan. Huwag magagalit. Pag kayo'y galit, bukol-bukol na. Ayan. Wala na po tayo sa matura sa ating panatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamahalap sa impapawid. Ang inyo po nakasama sa maga ito. Ako ayan. po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcora, Tim Magtipangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Canilang Bacani sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.